langga ari kami karon sa Pontevedra, Barangay Dos Poblacion. Dito sa Wild Sugar. Ang tawan yung mga langga o karami sa mga itsura. Ang una-una siya avocado flavor. Tapos ang isa Oreo. Okay. Oreo cheesecake. Habi tila-tilawan tabi na guys. Kung ano ay sabor. Met lasang Oreo. Chicken Alfredo pasta. Simple lang ang bread. Good for 3 persons.